Kitang-kita naman na fresh po yung pabansang tao nyo po. Hello mga tao and welcome back to Saucy Vlogs. And for this video, gagawa po tayo ng makeup tutorial for men. Opo, kasi nga po mga tao, marami pong mga male tao na nag-request po na magbigay po ako ng makeup tutorial for men. Kasi nga po, after this GCQ, marami na po sa atin yung back to work. So, para maging blooming po tayo sa pagpabalik sa trabaho, I'll make this tutorial as easy as 1, 2, 3. So, before po tayo magsimula, shoutout po sa tita ko po, Tita Bibing Florenosos, tsaka sa pinsan ko, Marilyn Grace Florenosos. Kina din po, kina Dorin Agron, Kim Pernites, Marie Ferredas, Rachel May Rilos, Anne May Surilia, Deza Villar, tsaka sa kapatid niya na si Noylin Villar, and kay Shin Clarice Imperial, and lastly, kay Crystal Joy Matanog. So, thank you po for always viewing my videos. And, sana po, tuloy-tuloy po itong natin. Tuloy-tuloy po yung pagsuporta niyo po sa akin. And, wag niyo po akong iwanan. Charot. So, let's start. So, first po natin ilalagay is yung Fit Me po na na Maybelline New York. Ayan. Ayan. Fit Me po. Kasi nga, ito lang po yung available na po sa akin, foundation, para sa skin tone ko po. Sa mga lalaki po, nabibili po ng foundation po, wag po kayong mahiya magtanong sa mga sales lady. Kasi nga po, sa lipunan natin ngayon, di lang po yung mga babae yung may karapatan mag-makeup. Kasi nga po, di naman sukatan na pagiging tunay na lalaki yung gagamit ng makeup. And, so, ayan. Huwag kayong mahiya magtanong sa sales lady kung anong skin tone nyo. Kasi nga, kapag di kayo marunong sa skin tone nyo, kung anong shade ng shade ng foundation, baka naman masyado maputi o kaya masyado na maitim. So, parang di tayo magiging fresh para sa papabalik natin sa trabaho. So, ayan. Mag-apply tayo ng foundation. So, kung wala kayong brush mga male tao, pwede naman po natin kamayin. Unahin mo natin yung under eyes para nga po matakpan yung eye bags po. Kasi nga, during GCQ, alam naman natin na nagpupuyat tayo kasi nga wala tayong magawa. So, wag din pong kalimutang lagyan yung nyo po, yung leeg. Kasi nga, baka nasa work na kayo, tapos naiiwan pa yung leeg nyo sa bahay nyo. So, lagyan din po yung leeg nyo. So, ayan, nalagyan na yung foundation natin. Tapos, yung next naman is yung gagamit tayo ng Johnson's Baby Powder. Kasi nga, minsan kasi, yung ginagamit ko, ito yung Johnson's. Minsan naman is yung loose powder ng Fashion 21. Depende na po sa inyo kung saan kayo masiyang. Kaso nga lang, try natin ngayon yung Johnson's Baby Powder ko. Ano yung effect niya po. So, after nyo po pagkalagay ng pulbo is yung naman po, gamit tayo ng
mascara na brown. Kung wala po kayong brow gel, pwede po itong mascara na brown po. Pero optional lang po yung paglalagay nito. Kung makapal na din po yung kilay nyo, huwag nyo na lang pong lagyan. Or kung di nyo talaga type maglagay ng brow gel po, huwag na lang po. So, after po maglagay natin ng brow gel sa kilay natin, pwede din po tayo maglagay ng nose line po. Yung di masyadong makapal, yung para magkaroon lang po ng emphasis yung natin, yung mga ilong. So, pwede din po tayo maglagay ng kaunting contour dito sa may jawline para nga po ma-emphasize din po yung mga jaws natin. So, ayan, nakapaglagay na po tayo ng nose line. Pansin nyo po yung nose line ko, di masyadong halata. Yung parang may shadow lang po yung ilong natin. Ayan. Kasi nga po, pag kinapalan nyo po, pangit tignan, obvious na obvious po. Tapos, ito nilagyan din po ako ng contour sa may natin, jawline, para makita yung jawline natin. And after that is, gagamit na po tayo ng lip tint, or pwede naman pong lip balm, or kahit kung anong gusto nyong ilagay sa lips nyo po. Yung di naman po masyadong pulang-pula, yung parang pambabae na po. Yung pang sakto lang talaga. So, ayan, tapos na po natin nalagyan yung lips natin ng kung anong gusto nyong ilagay, lip shiner pa. Pero parang di masyadong ginagamit yung lip shiner kasi nga para kang kumain ng lechon. Siguro mga lip balm or lip tint. Yun po. So, ayan. Siguro di matatapos yung look nyo kung di ayos yung buhok nyo. So, ayusin mo muna natin yung buhok natin. Mas advice ko po na magpagupit po muna bago kayo magtrabaho. Ayan mga tao, tapos na po tayo sa look natin for today. And kitang-kita naman na fresh po yung pabansang tao nyo po. So, sa mga male tao po, huwag kayong maghiyang magtanong talaga sa sili-sili kung anong shade po talaga ng foundation yung para sa inyo. Kasi nga po, yung sobra pangit po, yung kulang pangit din po. Kailangan talagang akmang-akma or yung sakto talaga yung shade po ng foundation nyo po. So, I guess that's it for today's video. If you like it, don't forget to give it a thumbs up and don't forget to subscribe and to hit the bell button for you to be updated for my upcoming videos. So, thank you mga tao and God bless. Bye!